Dito tayo sa school. Ayan. Kung napansin nyo, yan yung ito yung gilid ng school namin. Dito ako pumunta ngayon kasi akala ko dito yung daanan. Sa kabila pala. Kaya pala wala akong kasabay. Doon pala sa harap sa may office. Yung daan. Samahan nyo lang ako. Ikakat ko lang pala ulit muna. Kasi full memory na yung phone ko. Baka hindi ko mapicturean mamaya. Pero hindi ako makapag-video sa loob. Ha? Sige. Papayong ako kasi umaambun. Thank you sa teacher namin. Nakakuha na ako. Ang bilis lang namin. Yan. Ito na module namin. Ha? Mayroong peraso ba? Check ko lang. Mabilis lang, diba? Late na kasi ulit ako. Yan. Peraso. Picturean ko na lang pala mamaya. Kasi maulan. Pero ito yan. Ang dami. Yan. Filipino. Picturean ko na lang or silipin na lang ulit natin mamaya sa bahay. Kasi maulan. Baka mabasa. Lalagay ko siya sa envelope. Okay. Solo flight si Papa Mar. Yes. Ay, gawa na yung bigatan. Gawa na yung bigatan. Yan. Labi siyang babes. Silip lang. Nagawa pa si Papa. Napadala lang ako kasi pumunta akong Emilio. Kumuha ako ng module. Kumuha ako module ng anak ko. Di ba kasi nagbe-break time? Ay, bakit kaya? Nahiya. Ayan, silip lang tayo. Ganda. Ayan. Shout out kay Mama. Mama Bob. Mama Bob Sweeney. Ayan. Malapit naman tapos pindahan niya. Solo flight si Papa Mar. Kailangan mo pang helper. Pwede ba ako helper? Ha? Uy, dalawa. Uwi na talaga ako umuulan. Hinintay ako ng baby ko dyan. Sumaglit lang ako sa school para sa module. Module? Ay, balik-balik. Bye-bye. Ay, uwi na pala tayo. Hello, we're back now. Here dito sa ating bahay. Galing na tayo sa school para kumuha ng module. Ayan. Nakuha ko na yung module na ako. Nakipatong lang ako dito. Sorry. Ayan. Module. Module ng grade 6. Pakita ko lang kung ano laman nito. Yung mga nakuha ko. Filipino. Ba't hindi mo nila Ikaw nga hawak. Papakita ko lang ang laman ng aming envelope. Filipino. Ginawang tagahawa. Dalawang Filipino. Sige. Xerox niya daw. Photocopy niya daw. Ay, meron pa. Ayan pa. Yay, pero Pang grade 6. Pang grade 6 yung anak niya. Sa mga classmates ni Mored, sir, kung wala kayo na meron ako, pwede po kayong mangiran. Puntahan nyo lang ako dito. PM nyo ako. Ayan. Ang subject, math. May tagahawak ako. Si AJ. Ay! Bawak ka ulit. Yan. Charan. Ano na? English. Ayan. English. At science. Magkano kaya ito pag Science. Ewan ko. Di ko alam. Tas mape. Off mo lang
May tagahawak. Kinuha mo to sa Emilia to. Oh, syempre. Late na nga ako, kaya ako agad. Para lingkan lipunan. Tapos, may agriculture 6 sila. Agriculture 6. Ayan. Nandito tayo sa kinita namin. Medyo maulan-ulan. Tinanggal ko face mask. Nahirapan ako muna. Agriculture. Dalawa lang ganito. Wala na pala. Yun lang. Ilang peraso yan? Madami. Oh, basta madami. Ayan, basta lahat yun. May Yun. pila pa nanay. Meron. Hanggang alas 4. Abal ka. Ayan, sige na. Ayan, kawawa naman si Papa Mas. Ngayon lang magbe-break time. Break time mo pa lang, hapon na.